shout out muna tayo mga paps. Shout out sa'yo, J Boards TV, Ren Kalikot, Nick Builder. Shout out sa'yo, Joseph Manalo. At syempre sa'yo, Paps, SMR Paint Tech. Shout out din sa'yo. Sa ibang mga paps dyan, yung mga gusto magpa-shout out, just comment down below para ma-shout out ko kayo next video. Okay, salamat. So, magandang buhay sa inyo mga paps. Ngayon meron tayong bagong customer dito na bonus X na kaha. So, ang balak niya daw is gagawin natin tong sa laginto, yung kulay green gold na pigment natin na dinemo natin nung nakaraang video natin. So, ito yan. So napansin ko, stock siya. Yan, ganyan, no? Hindi pa siya napinturahan mga paps. So, ang gagawin ko, re-recta ko na to. Actually, nalinis ko na yung mga to, sinabon ko na, tsaka niliya ko na ng grit 600 lahat para dire-diretso ko na siyang pinturahan. So, eto na nga mga paps, umpisa na natin siyang pinturahan ng kulay black. So, wala ba kayo napapansin? Actually, meron. Ayaw nyo nang mag-comment eh. So, sa tingin ko, napansin nyo na hindi ko na siya pinrimer. So, nirekta na natin yung black. Kasi pwede namang mangyari yung ganito. Basta stock lang yung kulay nung pipinturahan nyo. Pero maingat nyo pa rin siyang pipinturahan. Kailangan sobrang nipis muna. Every interval of 5 minutes, sobrang nipis muna ang gagawin yung pag-i-spray para hindi mag-react o para iwas sa mga reaction. Iwas bubbles. Okay mga paps? So, pagkatapos nating mapinturahan lahat ng kulay itim, so ready na nating isusunod yung pigments na sa laginto. So, iisa-isahin natin. So, ayun mga paps, tapos na nating mapinturahan ng pigments na sa laginto. Tapos na-top coat na rin natin. So at least siguro maghintay kayo ng other day, 2 days or 3 days
mas maganda kung ma-i-rub nyo para mas kumintab siya. So yung sinasabi ko, yung i-rub mo siya para kuminis ng rubbing compound na water base. Pagdating naman sa rubbing compound mga paps, gumamit kayo nung yung Parekla brand. So magandang klase yun, subok ko na yun mga paps. Mas madali pang magpintura mga paps kaysa sa maglagay ng kaha ng motor. Tingnan mo tong mekaniko namin, ginabi na sa paglalagay.